Hi, my name is DJ Gelo and welcome to my channel. Okay, in this video we're going to unbox not just one, but 3 boxes. O, diba? But before that, kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka. Tapos hit mo yung notification bell para updated ka sa mga future na video na i-upload ko. Okay? Para mas maganda, ilapit na natin ang cam. Okay guys, ngayon malapit na ang cam. Tapos natin ito una. Okay. Actually, nabuksan ko na ito kanina dahil meron kasing isang package dito na hindi ko isasama sa vlog. Ito kasama pala. Kaya nauna ko nabuksan. Pero okay naman yung packaging nila. Yun. Diba? Charan. Creative skull type base. Diba? Ganda. For hydroponic plants. Yeah. Tapos ito ay maganda to, decorative glass hanging. Pwede rin siya. Ayan, nakabitin. Lagyan mo siya ng tali. Ayan. Tapos, simple lang to pero class ang dating. Diba? Handmade na glass to. Real glass. Pero manipis lang. Ang gagawin dito malalagay yung plants. Na yung mga hindi kailangan ng ground. Yan. Kagaya nito. Ililipat ko to dyan. Kasample lang kayo sa next video ko. Eto. Yan. Ilalagay ko itong malita to dito. Diba? Nagkalat pa. Diba? Lalagyan ko to tapos pwede rin lagyan ng kulay yung tubig para siya, very cool siya tignan, tsaka in style siya, diba? More eye-catching siya. Sa next video yan gagawin ko. Okay? Once again, ito nga pala yung Creative Skull type base. Ang maker nito ay pangalan na Frugal. F-U-G-L. Frugal. Handmade. Let's go! Okay, box number 2 na tayo. Ito. Ayan. Sarado Gamitan natin yung skull opener ko. Yes. Oh, diba? Tanan! Flowerpot Baby Groot. Sa mga hindi nakakilala sa kanya, isa sa artista sa Guardians o character Guardians of the Galaxy. Yan. Ang ganda. Cute. Cute sa personal. Ang cute sa personal, promise. Ganda. Okay. Ang height nito 15 cm. Tapos yung pot mouth niya to 7 cm. Yeah. The flower pot can be also used as a pencil holder. Yan, pero lagay yung mga pencil dito para sa opisina ka. Candies o mga pin, lagay mo rito. Lagay mo sa desk mo ng gano'n. Yan, ang ganda siya tignan, di ba? Or sa bahay o sa mga garden, pwede rin to, display siya. Ganun. Or sa kotse, pwede rin to. Ma-mount mo lang siya. Diba? Tsaka ito, yung lifespan nito, mahaba lifespan nito. High quality PVC material.
It's not easy to damage. Hindi masyado basta-basta masisira to. Pwede mo tong i-collect permanently kasi maganda talaga siya. Diba? Kahit ma-accidental na mabasag, pwede na siyang didikitan dahil magandang resin to. Maganda, best gift for everyone to, sa mga kids, sa wife nyo, sa colleague, classmates, sa birthdays yan. Maganda to. Gagamitin natin to dun sa mga succulent ko na, mini succulent ko. Itatahin natin siya rito. Okay? At sample nga pala, pencil holder yan. O ball pen, ganyan. Ayan na. Diba? Easy. Kung gusto mo naman iba, candies, pwede. Diba? Ito ng mga bata, kakainin ng mga bata, lagay mo sa dining table, yan. Ganda siya tignan, promise. Okay. Ang last nating box, third box. Gamitan na naman natin ito. Charan! Ibang style naman siya. Okay guys, ito ang gagawin natin dito sa mga group natin. Ito yung succulent. Yan, maliliit na succulent yan. Hindi na lalaki yung ganyan na sila. Para mas maganda, roll BTR. Hi, my name is DJ Gelo and welcome to my channel. Ito, bibili natin yung mga mini succulent. Tagal ko hinahanap nito, dito lang makakita. Yan, 100 yen siya. Yan, ito binili natin. 7. Okay, bye bye. Yun, doon natin nabili yun. Diba, itatarin natin siya rito. Isang mabilisan lang to guys. Lang tayo siya. Yan. Ayos, no? Oh. Next, yun. Tayo na. Ganyan, ganyan. Succulent yan. Yan. Kagad. Diba? Picturean sa labas. Dalawa sila. Okay, diba? Ang bilis, diba? Ganun lang yun. Ito yung baby Groot natin with the mini succulent plants. Diba? Ito, next video. Tapos kunan natin ng pictures to, tsaka videos din sa labas para mas maganda. Para talagang convincing na maganda. Promise maganda talaga to. Okay, once again, if you like this video, just give me a thumbs up. Subscribe to my channel. And hit the notification bell for future video uploads.